Isalang na po natin yung ating bangus. Bali, boneless nga pala itong bangus natin. Ingat lang kayo sa pagluluto ako. Manila lang, matalsot ko po lang yung bangus. Habang nagpiprito tayo guys, handa na natin yung panggisa natin. Yung onion po natin na small size lang. Ito yung large natin gagamitin natin mamaya pagkaluto na. Onion rings. Gagawin natin onion rings. Dahil ito yung panghuli natin na sibuyas. Iwain lang natin siya ng pabilog. Tapos iwalay-walayin lang natin. Pwede nga pala kayong gumamit ng white onion. Kung hindi kayo masyadong mahilig sa sibuyas or gusto niyo na hindi masyadong matapang yung lasa ng sibuyas. Tapos gagamit tayo ng mga 5 pirasong calamansi. Pala guys, pag magbabaliktad kayo ng bangus, pwede nyo munang patayin yung apoy para di kayo matalsikan. Isa na po tayo mag-isa para doon naman sa sabaw ng ano natin. Bistek na bangus. Wala natin lagay yung bawang. Kaya medyo brown na siya, pwede natin lagay yung sibuyas. Lagyan natin ng 1/4 cup ng soy sauce. Sa tubig naman, dalawang 1/4 cup, bali 1/2 cup. 1:2 po ang ratio. Bali sa calamansi natin, huwag nyo ilalagay kagad para hindi siya mag-evaporate, para mas lumasa yung calamansi. So, lagay na natin muna yung ating piniritong bangus. Tapos, yung final ingredients natin is calamansi. Apo pala guys, pwede kayong gumamit ng white onion kung mas gusto niyo yan.